What's going on, guys? Welcome back to my channel. Once again, my name is Jan Unilang, yung nag-iisang ka. Opa! Again, gusto ko uling pasalamatan lahat po ng mga nag-subscribe sa akin last week at yung mga nag-like, nag-share, mga nag-comment, mga recent video na in-upload ko. Maraming salamat po. Guys, thank you so much! Nadagdagan na naman po tayo ng new subscriber. Kahit po maliit lang yan, kahit ilan lang po yan. Ang saya-saya ako na po doon. It's been a while mga ka-opa. I hope everyone is doing well today kasi medyo matagal na ang ECQ. I hope productive pa rin tayo everyday. Gumagawa pa rin tayo ng mga bagay na something na mawawala ng bagot. And kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga latest video ko. And for today's vlog, meron akong isang device na nabili na I did a lot of research kung saan ako makakahanap ng legit seller. At finally, nakahanap talaga ako. And Dad! I got new device from Solvi Philippines. Shout out to Solvi Philippines for a very fast and smooth transactions. Talagang super excited ako para dito. In-order ko siya agad once na-review ko yung mga transaction nila. Natingin ko legit naman. So, nag-ask din ako ng help sa mga FB friends ko. And ito na siya, guys. Ito na. Walang dalawang isip, binili ko siya. And kung interested ka kung anong device to, stay tuned mga ka-opa. Alright, this new device is something na ma-miss ka din kasi parang madalang mo siya makita. And actually, medyo hindi mo naman siya kailangan, pero kung kailangan mo ng next level how you display your favorite pair of sneakers, this is something really cool and nice. Unbox na natin. Alright. Alright. Actually, ako talaga yung tipo ng tao pag kami gusto ko agad makuha siya, yung parang hindi ka makakatulog. Sino yung sa inyong gano'n, guys? Yung something na pag may nakita kang bagay na gusto mo nasa kamay mo na agad kasi hindi ka makatulog, yung parang lagi mo siyang iniisip kung gano'n. Kasi minsan kapag may mga gusto kong bagay tapos nagdalawang isip ka, for example sa mga department store, gusto mo yung damit or may gusto kang limited editions tapos magdadalawang isip ka. Pero pag binalikan mo na, guys, wala na, may nakakuha na ng iba. Ang saklap ng, guys. Kaya sa akin, kapag talaga may gusto ko, kung may budget naman, huwag ka na magdalawang isip. First, second, syempre, kapag may gusto ka, kailangan sarili mong pera, hindi mo inutang. So, hindi naman yung tipo na bibili ka, then at the end of the day, meron kang utang na babayaran. Oh, that's heck. Pangit yan, guys. Alright, ito. Super ganda ng packaging ng Solvi Philippines. I love the overall packaging talaga. Matibay siya. By the way, I got a freebies shirts. So, it's color black. Ayan. So, Solvi logo in front. Then, sa likod niya is, ayan. So, I think bagay sa akin to. It's, ano ba size? So, size medium or large, I think. Ayan. Thank you so much, Solvi Philippines, for these t-shirts. Susuot ko to. Promise. Right. So, sa packaging niya, it's a hard box. Actually, kapag umorder ka online, pagka dumating, feeling mo, birthday mo every month or kasi yung something na pag may dumarating, parang naka-receive ka ng bagong regalo. Yun nga lang, regalo para sa sarili mo, which is not bad. Gawin mo naman sa sarili mo paminsan-minsan. Kung gusto niyo magkaroon ng device na to, guys, I'm planning to resell it here in Bataan or kahit saang dako pa kayo ng Pilipinas. So, please DM me. Ilalagay ko sa subscription box yung contact number ko and my Facebook account. Or if you are interested to have this device, a personal message na lang ako. Alright. So, the box is good. So, in part, mayroon silang logo. So, dito sa gitna.
Nakaka-excite guys, kasi ngayon ko lang talaga to bubuksan eh. Kanina ko pang umaga to na-receive. So, pinigilan ko yung sarili ko para lang ma-vlog. Kasi for me, wala na excitement pag binuksan ko kanina eh. So, ayan. So, join me to witness kung gaano ka-amazing tong device na to. Oh! Ayan, nice! So, parang super safe nung pagkaka-packaging niya, no? Kasi, especially sa mga courier, minsan binabato-bato. Ito talagang safe. Kasi, imagine, meron siyang karton din sa loob. Another packaging materials ulit sa loob niya. Okay. Ito na siya. Sirain na natin. So, ayan. So, yung second packaging niya is styro. Wow! So, meron siyang sticker. Pwede mo siyang ikabit dun sa device mismo. Then, what is this? Another sticker, guys. Ayan. Then, meron silang step-by-step setup guide. Oh, para siyang this one. Ayan o, parang Jolen siya. So, yan yung magbibigay ng konting bigat doon sa sneakers mo. Then, meron ding meron silang ganito shoe tree. And then this one, magnet siya. So, meron siyang lalagyan na ganyan. Ang ganda rin ng ano niya, case. Ayan. And then we have also yung ito yung adapter, power adapter. Meron din silang acrylic na supporters para dun sa sneaker once na i-elevate mo na siya. Digital scale measurement. So, ayan, kung i-measure mo yung sneakers mo, ito yung ano niya. So, tignan natin kung nag-work. Ay, wait. So, kailangan ng battery. Pero sorry, wala ata ito kasama battery. Pero, ano bang, check natin kung may battery ako. Tingnan natin. Baba na. Wait. Alam ko may battery ako eh. Here. Ay, may double A. Sorry. Hindi siya double A. It's triple A yung battery niya. So, wala. Bukas na lang tayo bumili. Itong two colors, white and black. So, ang pinili ko is yung white. Siguro, next time ko na lang orderin yung black. Ayan siya, color white. Pati yung sa pinaka-likod niya. So, dito yung power supply. Ito siya. Manual. So, place the device on siya. Take it service. Connect power adapter to the device. Plug to power supply to turn. Plug to power supply to turn on. Right. Actually, yung problema natin dito, wala tayong weight scale kasi walang battery. Pero, try pa rin natin. So, ano lang natin siya. Tansyahin natin yung bigat. So, usually dito kasi 500 grams. Yung sa third manual, step by step. Third is weight the sneaker on the scale and add weight balls inside the shoe tree to reach ideal levitation weights of 500 grams. So, yun, kailangan yung bigat niya is 500 grams. Kasi napapanood ko sa YouTube, kapag hindi siya 500 grams, hindi siya naglalevit, dumidikit siya dito. So, it's very important talaga na meron ka measurement. So, para ma-determine mo talaga yung exact na bigat. Meron siyang ilaw. So, nice. Ang galing. Then, yung ilaw niya sa loob, LED lights na rin siya. Super nice. Ang ganda. And then,
Hold the magnet to correct positions, top side facing up and bottom side facing down. Hold the sneaker vertically, then place the magnet inside the upper parts of the sneakers. So, pili tayo ng sneakers na. Alright, let's try this. My Jordan 1 Rookie of the Year. Ayan, try natin. So, actually, meron na siyang shoe tray dito. So, this is the shoe tray. So, ilagay daw natin siya. Wait. Lagyan muna natin siya ng ito, yung balls. Pampabigat. Yeah. So, tayo natin ilagay yung tatlo. Alright. Then, put inside it. Inside the sneakers. Then, ito yung magnet. Sabi, lalagay daw natin siya doon sa upper part heel. So, top. This one is the top. Tama ba to? Ay, sorry. Mali. Ito ata yung top. Sorry. Ayan. Try natin guys ha. So, ito yung top. So, gagamitin natin tong ano na to para hindi siya masyadong delicate. Mabigat. Bawasan natin guys. Sorry. When the sneaker is in proper position, you will feel a strong magnetic force holding the sneakers. Release gently. Alright. Alright. Alright! We did it. Look guys. Oh. See? It's so amazing, right? Walang magic, walang halong trick yun ah. Even days kung ipapastor natin to. Oh. Yeah. Very cool. Right. Alright. Super nice. Super ganda nito, especially sa mga sneakerheads out there. If you want to display your favorite pair of sneakers ng kakaiba. So, this is nice. Actually, I have the acrylic display here. Pero, tingin ko mas okay to, mas cool, mas nakaka-bigay ng more attentions doon sa pair of sneakers because I believe every pair of sneakers is art. Okay, let's try pa sa ibang shoes.
Alright guys, dito talaga ako nahirapan sa Yeezy 500 Bone White. Hindi ko alam kung bakit ayaw niya mag-levitate. Maybe because kasi yung part nung sneakers is masyadong makapal yung materials, yung foam. Kaya siguro nahihirapan yung magnet to levitate. So guys, if you have any suggestion or anyways paano to mag-work, so please comment down below para magawan ko po ng paraan. Sorry guys, hindi ko talaga nagawang palutangin yung Yeezy 500 Bone White. That's all for today mga kaopa. Thanks again for watching my video, and if you like this video, please don't forget to give me a thumbs up. And please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga latest video ko. And again, maraming salamat sa mga bago kong subscriber. At kung hindi ka nakasubscribe, please mag-subscribe ka na. Kamsahamnida, saranghayo!